Papuntang Kalimang guys, meron tayong Ford Focus yung kay ma'am. Ang issue is umilaw yung kanyang check engine sign. So ito, dinala rito ulit. Titignan natin kung ano yung issue niya, ba't umilaw yung kanyang check engine. So try natin i-start. Ay, malinis ang kotse ni ma'am. So ayan, try natin yung unang susi. So start natin. So ayan, nakailaw yung check engine. So naka-prepare yung ating ano. So try natin i-scanin ulit. Ito na lang gamitin natin. Nakailaw yung check engine. So tignan natin.